Hi, Mamams! Good day! So, may lakad po ang Social Climber Squad. Actually, lakad talaga to ni Brenda. Originally, ito, isasama lang po niya kami para po sa promotion ng Minute Burger! So, may pa-burger ang mga Bex later dyan sa Lugait ni Sammy's Oriental. So, see you there! Tingnan natin kung ano magiging kaganapan later on. Kasama natin sila Paloma, Jayford Vlog. No, ano na sila, o diba, NC? Jigjag. Yan. Samahan nyo kami sa pamamasyal. At food trip na naman. Let's go! Ayan ang mga bek. Ala! Taray social naman. May pailaw. Andiyan yung damit ni Brenda. Dapat ba? Towel. Na, wala. Hala. Sa amin, papunta na po kami sa venue. Sa lugar. Ay. Yun ang mga best. I-extend po rin yung paano yung ready na po siya. Oo na agad. Yung tali sa likod. Ano? Ay, ako nga pala yung sinayang mo. Huh? Ako nga pala yung kalabasa. Simple lang. Dito na tayo sa Minute Burger. Ayan na. Ang dami ng nakakam. Hi po. Aray. Hi. Good afternoon. Hi ma'am. Good afternoon po. Ganda. Oh wait, dito na lang kayo. Sige. Ito na yung ating mga bags. So, Social Climber Squad. Ito na yung kanilang store. Katabi lang siya na wow! Nagkaroon siya na sa coffee. Sulit sarap kasama 25. Yan ang mga pets. Wait lang po natin na guys. Hi! Hi! Si Ma'am! Hala? Orange na orange. Nandito na tayo. Dito yung bayan nila. Mana sila nag-blessing kanina? Hi sir. Husband. Hello po, si Brent. Maaga pa lang sold out na. Wala na stock na, ubos na agad. Daming bisita. Ay. Sinisigaw na sa kabila. Tinatawag si Brenda. Congratulations, Minute Burger Lugait! Ayan, dito lamang po yung stock ng Lugait Central School. Ayan. So,
tapat lang po yun. Ayan ating mga teachers. Hi! Ito. So bago yung blessing ng ating store is magkakaroon tayo ng parade. Ayan, dito po yan sa Lugait. Let's see, Brenda. Huli mo picture! Ayaw mo doon. Isa-isa lang. Thanks! The Bluetooth device is connected successfully. Wala na nila sa'yo. Oh! Picture na. Naman na Andito na si Minute Burger. Si Bitoy. Si? Bitoy. Bitoy. Hindi ka nga nagpapalit ng diaper. Punong-puno na naman yung diaper mo. Parang si Jinky. Si Jinky din nagpapalit. Eto na siya. Hi! Kinikilig. Ayun na siya, Dan. Bitoy ang pangalan. Bitoy! Go, Bitoy! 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 Sama kayo ni Brenda, ha? Ayan. Ito tayo sa van. Tubig muna tayo. Kawin ka muna dito. Kawin ka muna. Ilan na pa? Bye! Bitoy! Ako lang si pasangin lang kay Ulan. Tumpay na po. Nasa farm ka pa din, no, yung motive. Hello, masayang araw everyone! I know everyone are so excited and I believe murag dili man si Bitoy inyong kailangan, murag si Brenda man siguro no. But before we officially open our Minute Burger Lugait, so I'd like to call Father to lead our prayer. Tanan sa pagpahiluna sa atong kaugalingon, diha sa buong nga presensya sa atong langit ng Amahan, atong pangayoon ang iyang panalangin alang niining negosyo nga Minute Burger, atong sa ito kami sa nakasalang ka o dili po kami inyong sa padulan, inuwa sa kami sa langan. Maghimayang ka Maria, Panginoon sa grasya,
Ang Ginoong Diyos na nakanimo. Mula ikaw sa mga bayan na nanak. Mula sa pagbukas niya na sa Wow! Yay! Congratulations, Minute Burger Lugay, on your successful grand opening. And I know everyone, gutom na ba ang lahat? Okay. So, meron po tayong pa-freebies ngayon sa ating grand opening. But wait, hindi pa dito tapos ang ating program ha. May pa-special number pa tayo coming for our food hunters. So, ayan. And then also, Si Brenda nagkaigit-igit. Well, maranas siguro guys, sakit yung kaya na timing pag ulan nga naglagnat ko. Pero it's a blessing. Sa palagpakan mo natin ang Minute Burger Lugay Branch. Thank you so much. Sana po ay balik-balik kayo dito, lalong-lalo na sa mga nagda-diet dyan, kagaya. Ito talaga ang aming go-to food pag galing kami sa kanang mga inum-inuman, pagkadlaw na burger, gidong pangitaon. So, isa saan ang aming Minute Burger. Ayaw lang dyan spicy kay magabuto o. Ikaw, Manggo. Sabi kayo ka. Sabi nila, gwapo daw ni siya. Sabi lang na daw magkaon daw ko siya kung gusto ka uno. Walay burger, ay walay hotdog sa Minute Burger. Naa? Huwag ko sa picture. Ana na dili. Putlong ba meron? Putlong na imo? Oh, kagamay mo na yun. Diba? Kaning ako. Putlong na spicy pa. Overused lang. Thank you so much, Minute Burger Lugay Branch, for having me here. And I hope this rain ay kagaya ng inyong blessing mag-pour po sa inyo ha. Oh, maka-branch pa mo laing lugar. Thank you so much and congratulations, Minute Burger! ang question po, Miss Brenda. Ay, kabila. Kain and type. My favorite lasag. Sila ba? Ba't mo na mas tayo? Ay, magsika pa. Ay, dito na. Hi, mga Paloma Vlog. Yan po mga pets. Kainan time. Hi! Ha? You're on a diet? Doon ka na, oh. You're on a diet. Very, very diet. Tara ni Britney! Balutin! May pagbalot! Pa-take out! Thank you, ma'am! Sa mga pabalot. Ang dami niyo pong pabalot sa amin. Okay lang po yan. Thank you, guys! Salamat! Galingan nyo, ha? Kailangan lagi maraming sales. Kung yung tao isa lang in order, pilitin nyo maging 5 ang order. Thank you! Yeah, thank you so much, Minute Burger.